Katong Disney aga Biko may kanang ginawa to ni Lindsay. Karon kani si Janay kanang ito-ito. Nailunok na. Ja gibutag condense na. Ginama nini. Auntie Pile. So what dyan na mo kanang Biko ni manang piling o mami ba? Kaya tanawa binukid ni Boy. Kain na na! Natilawan na to ha. Mahurot ha. Bala ka may basta kay matugang-dugang ra. Nagtamol cake nga na di magkanang. Joke! Malabi ka dito makagabag na kayit. Oh no! Magpasok ang kape atong mais. Maragi